good morning sa lahat ng mga nagsusubscribe sa aking channel. Thank you very much. So, sa hindi pa rin po nagsusubscribe, paki-click naman po ng subscription button at paki-like na lang po ng akin at let's say some comments. Salamat! At sa video pong ito, ipapakita ko po sa inyo kung paano gumawa ng napakagandang bulaklak gamit lamang ang mga extra cloth natin sa ating mga pananakit. Let's see! Yan na po ang aking mga finished product. Focus mo natin sa isa. Cute! Okay. Ito po ay nangangailangan ng 11 na petals. 11. 6 sa ilalim at 5 sa ibabaw. Okay, I will show you how. Three by 3 na 11 pieces. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sa ilalim and then 1, 2, 3, 4, 5 sa ibabaw. Okay. This is what we need. We also need karayom, sinulid, 11 pieces of this, a glue gun, and then sa akin po yung mga extra lang na hindi natin magagamit pero tinatago ko rin po yan kasi for the other use. Okay, so ganun, mag-start na po tayo. First, you need to be equal like this. Okay, fold. Huwag niyong ipo-fold dito kasi gagawin tayo. Dito lang sa gitnaan. Okay. Another one. Ipatong po natin dito sa ibabaw. Just put on the top. Wait natin.
paggagawa po ng bulaklak, depende po sa size na gusto niyo. So, at I show you is 3x3, 3x3. So, you can make this, if you want bigger size, you can make your cloth bigger cut also. So, thank you guys for watching. For any comments, please write your comments below. And please do like and share my video. Thank you very much for watching. See you next vlog. Thank you. Mwah.